Hello kaibigan, magandang araw. Ito naman si Coach Harvey TV. At ang pag-uusapan natin ngayong araw, ito ay tungkol sa fear o takot. Paano ito labanan? Ang fear o takot, ito ang pinakamakapangyarihang destructive force on earth. Fear is the most powerful enemy of love. Without love, there is no existence on earth. And fear is the opposite. Ang fear o takot, ito ay ipinapalaganap sa buong mundo to destroy anything. Isa sa halimbawa nito na pinapalaganap ay ang COVID-19 virus noong 2019 and 2020. Ang purpose nito ay maghasik ng takot sa buong mundo. Ano nga ba ang takot o fear? Fear is one of the universal emotions experienced by everyone in the world. Kumbaga, ang takot ay isa ito sa mga negative emotions na nararamdaman ng mga tao sa mundo. Kailan ba tayo nagkaroon ng takot? Nagkaroon tayo ng takot kapag nakaramdam tayo ng panganib. Panganib sa ating buhay, real or imagination. Ang panganib na ito ay pwedeng physical, emotional, or psychological. Nagsimula tayong matakot nang matuto tayo na makaramdam ng takot sa kung ano-ano. Ang takot din ay mahalaga. Ang pinakamahalagang role ng takot sa ating buhay ay ang pagalawin ang ating katawan para gawing ligtas sa anumang panganib. Another meaning of fear is forget everything and run. Face everything and rise. So the choice is yours. Ang tumakbo o ang harapin ang iyong takot. Fear is just a state of mind. So, ang ibig sabihin nito, ito ay likha lamang ng ating isipan. Kaya ang meaning niya ay false evidence appearing real. Hindi totoong ebidensya na pinapakitang patunay. Fear is just a state of mind. Kumbaga, ang takot ay likha lamang ng ating isipan. Halimbawa dito, bakit ba tayo nagkakaroon ng takot? Halimbawa, takot sa failure. Ang takot kang mabigo ay wala naman itong kinalaman sa iyong physical. Hindi ka naman mamamatay dito. Pero ikaw ay takot na takot. Takot kang mabigo. Pwede din fear of rejection. Takot kang hindi tanggapin. Takot kang ma-reject. Hindi pa siya nangyayari pero natatakot ka na. O halimbawa sa boxing, ito ay fear na baka masaktan ka physically. Malaki ang iyong kalaban. Natatakot ka dahil malaki ang iyong kalaban. Pag tinamaan ka ng kanyang suntok, na-imagine mo baka ano mangyari sa'yo. Baka masaktan ka. Pero hindi mo ba naisip na yung kalaban mo ay natatakot din yun sa'yo? Example sa exam. Nag-take ka ng board exam o nag-take ka ng exam para makapasa sa subject. Natatakot ka dahil iniisip mo baka mabagsak ka. Ito ang mga takot na hindi pa nangyayari, sa isipan mo pa lang, pero natatakot ka. Sa panliligaw, mayroong magandang babae, hindi mo na nilapitan dahil natatakot ka, dahil baka ikaw ay ma-reject. Pagtawanan ka na yung mga kaibigan, natatakot ka na kaya wala ka nang ginawa. The choice is yours. Pwede mong harapin ang takot mo para malaman mo kung talagang nakakatakot ba. Pag nagawa mong harapin ang iyong kinatatakutan, doon lalabas ang iyong tapang. Ang taong matapang, hindi ibig sabihin na wala siyang takot. Hindi lang niya hinahayaan na wala siyang magawa dahil sa takot. When you realize that fear is just a state of mind, then you can start to control it or overcome it. Kaya ang topic natin ngayon ay paano labanan ang takot. Ngayon alam mo na na ang takot is just a state of mind. Na ang takot ay nasa utak lang pala natin. Iniisip natin. Hindi pa nangyayari pero iniisip natin. Dahil sa sobrang pag-iisip, natatakot ka na. Kaya ang nangyayari, kadalasan karamihan sa atin ay wala nang ginagawa. Para malabanan ang takot, kailangan kang gumawa ng aksyon para mabawasan yung takot mo hanggang sa mawala ito. Halimbawa sa exam, natatakot kang bumagsak. Kaya dapat ang gagawin mo, mag-study ka. Magdamag kang mag-study. Gawin mo ang lahat. 100% sa the best mo para mabawasan yung takot mo hanggang sa tuluyan na mawala yung takot mo. Natatakot kang mabigo sa panliligaw. Natatakot kang mabastid. Kaya gumawa ka ng paraan. Mag-research ka ano ba ang kanyang gusto. Gawin mo lahat ng paraan at subukan mo. Huwag kang tumakbo na lang na wala ka naman lang gagawin kasi pagsisihan mo yan. Buti na magsisisi ka basta't mayroon kang nagawa. At least nagawa mo ang yung best. Ginawa mo siya. Wala kang dapat pagsisihan. Kaysa wala kang ginawa at magsisisi ka habang buhay. Punta tayo sa mga pangarap mo sa buhay. Ano ba mga pangarap mo sa buhay? Gusto mong maging boksingero, gusto mong maging basketballista, gusto mong maging martial artist, o magaling na dancer, magaling na singer. Magsimula ka, start mo. Subukan mo, at least sinubukan mo. Gawin mo lahat. Gawin mo, huwag ka basta-basta suko. Gumawa ka ng paraan. Busy, sabi mo, busy ka. Mayroon tayong 24 oras na binigay ng Panginoong Diyos sa atin. Ilang oras ka ba busy? Kung busy ka 8 hours, meron ka pang 16 hours na bakante. 16 hours na yan, kahit na 3 hours mo lang gawin. Magsimula ka sa mga pangarap mo, step by step. Kahit pa kunti-kunti, basta araw-araw. Marating yung gusto mo sa buhay. Hanggang sa makamit mo yung pangarap mo. Para tumanda kang masaya. Kaysa nagtanda ka, pero puno na pagsisisi. O punta tayo sa negosyo. Pangarap mo bang gustong yumaman? Pangarap mo bang mabagong buhay? Pangarap mo ba na umasenso? Kung yung pangarap mong negosyo ay napakalaki ang puhunan, magsimula ka sa maliit. Huwag mo na yung pangarap mo na malaki kasi pag magsimula ka ng magnegosyo, unti-unti yan papunta doon sa pangarap mo. Halimbawa, pangarap mo gusto magkaroon ng malaking hotel and restaurant. E di magsimula ka muna sa pagluluto ng kunti-kunti. Magluto ka ng mani. O malit ng puunan lang doon. Pakunti-kunti. Luto ka ng bananakyo. At least cooking. Hanggang sa darating yung time, malove mo na yung cooking. Kung ano-ano na yung luto mo. Hanggang sa mapunta ka na doon sa pangarap mong hotel and restaurant. Ang importante mag-umpisa. Kung hindi mo kayang mag-umpisa sa kung nahihiya ka, simula mo sa networking. Kasi tutulungan ka doon. Maraming mga networking dyan na mga legit. Na malalaman mo ang legit na networking kasi sila ay nagtuturo. Mahalaga para malabanan mo yung takot ay gamitin mo itong grateful everyday. Maging grateful ka everyday. Magsimula kang magpasalamat. Simula kang pasalamat lahat ng positive na makita mo. Kahit isang positive lang yan. Araw-araw magsimula kang pasalamat. Then sabihin mo, everything will be alright. Magsimula kang pasalamat. Yun ang pinaka powerful. Change ang mood mo from negative to positive emotion. Start every day with a positive emotion. Yun ang pinakasikreto para malabanan mo yung takot. You should be grateful every day. Grateful every day. That's the very beginning to change negative emotion to positive emotion. Yun lang guys, maraming salamat at sana mayroon kayo natutunan ngayong araw. Bye-bye! Huwag kalimutan mag-subscribe, hit ang notification bell.